Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluto naman tayo ng pork bistek. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Ito yung pork belly o yung tinatawag natin na liempo. Sibuyas, hiniwa ko niyan into rings. Lemon, yan ang alternative ingredient ng kalamansi. Bawang. Toyo. Gumagamit din ako dito ng brown sugar, ground black pepper, mantika, at ng tubig. Ito naman yung listahan ng mga sangkap na yan. Tara na, umpisa na natin to. Mag-isa muna tayo. Pinainit ko lang itong mantika. At ilalagay ko na kagad yung sibuyas. Huwag niyong lalating muna yung sibuyas, ha? Mga 1/4 lang ng total amount ang gagamitin natin. At ilagay na natin yung bawang. So gaya ng dati, tuloy lang natin yan hanggang sa lumambot na yung sibuyas. At pagkatapos ay ilagay na natin yung liempo o yung pork belly. Ginigisa ko lang to hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part. Once na maging light brown na, mas maganda kung sasangkot sa pa natin yan. Yung tipong niluluto pa natin ng matagal kasama yung sibuyas at yung bawang. Nakakatulong yan para mas maging malasa yung ating niluluto. At ilagay na natin yung toyo. Pag sinabing bistek, di ba? Meron yung toyo at may kalamansi din. Kung walang kalamansi, gamitin nyo itong ginagamit ko kasi wala akong kalamansi. Ito, lemon. Or pwede rin kayong gumamit ng lime. At pabayaan lang natin na kumulo ito. Takpan lang natin. Hinaan lang natin yung apoy. Ilagay lang natin ito between low to medium. At pabayaan lang natin itong kumulo ng mga 15 minutes. Maluluto yung pork dito sa toyo at lalabas din yung sariling juice niyan. At after 15 minutes, check na muna natin. O, di ba? Wala tayong nilagay na tubig pero mukhang matubig. Ito, maglalagay lang ako ng konting tubig dito. At ituloy lang natin ang pagpapakulo gamit ang pinakamahinang apoy hanggang sa lumambot na ng tuluyan yung pork. So, depende yan sa quality ng pork na gamit ninyo. Kung maganda, kahit mga 30 minutes, pwede na lumambot yan. Pero kung medyo hindi naman ganun kaganda yung pork, kahit 1 hour or more, pwedeng umabot ng ganon. So, pakicheck na lang. And again, guys, kung ang pork hindi pa malambot pero natutuyuan na ng liquid, magdagdag lang kayo ng tubig. At this point, ay okay na itong pork, malambot na. Maglalagay lang ako dito ng brown sugar. Nasa sa inyo kung gusto nyo maglagay ng asukal. Para kasi sa pork bistek, mas gusto ko yung may asukal. Haluin lang natin yan at pabayaan lang natin yung maluto hanggang sa mag-evaporate na yung liquid ng kalahati. Huwag nyo nang tatakpan yung lutuan, At titimplahan lang natin yan ng ground black pepper. At pagkatapos ay ilagay na natin yung mga natirang sibuyas. Yan, halu-haluin lang natin yan at lutuin lang natin ng mga 5 minutes. Pagkatapos ay ilipat na natin sa isang serving bowl at iserve na natin to. Ito na ang ating pork bistek. Tara na, kain na tayo. Sana'y nagustuhan ninyo itong ating pork bistek recipe. Subukan nyo naman para matikman nyo kung gaano to kasarap. At iniimbitahan ko nga pala kayo kung hindi pa kayo nagsasubscribe or nagpa-follow. Paki-follow naman ako sa Instagram at sa Facebook at mag-subscribe din kayo sa YouTube.
Maraming salamat sa pagnood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli!